ang itsura ng pichay kapag mga ano pa, maliliit pa. Kapag lumaki-laki na siya, ilipat ko na siya sa medyo ano, medyo malaking space. Hindi dyan kasi dikit-dikit sila. At ito naman, pichay. Ay, hindi. Ito naman ay kamatis. Kamatis, marami ang kamatis. Tingnan nyo. Dami. Wala kasi ako ibang mapaglipatan. Yun. Ito, mga kamatis to lahat. Yan, dami. Ito din, kamatis. Yan, kamatis. So, ayan pa lang guys. Meron isang malaking papaya. View dito sa taas, dito sa third floor. Ayan, view dito, makikita nyo ang mga bahay dyan sa baba. Yun, wala na si haling araw. Ayan yung mga kabahayan dito. Punta tayo doon. Dito kami nagsasampay. So, ito yung baba. Ito yung baba ng aming third floor. Yan. Crossing. Ayan, yan lang guys. Makikita nyo na ang aming. Sige, bababa na ako.
ako ng lipatan ng aking mga kanil. Gachay, kamatis. Dito lang sa munting kahoy siya na pinanday ko kanina. See? And let's watch ang aking ginawa. Panoorin niyo. Ito siya guys.
ang taniman ko ng pichay. Ang mga nasa paligid niya ay mga kamatis. Ayun po sa dulo yung pichay na aking ililipat. Charan! Ito ay patola, kamatis. Okay, let's start na magtanim. I'm done.